This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Love Lines Online would like to thank the following sponsors: Win Credit Corporation. Win Credit Corporation is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply and General Merchandise. New Evanes Educational Supply and General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano Worldwide.
Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation Is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes, tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Yan. Okay, good evening mga ka-Love Lines. Okay, hindi ko alam kung naka-live na tayo. Medyo nagkakaproblema yung line, no? Okay, Bossing Nel, nasa screen na ba kami? Wala akong marinig ah. Ayaw ko marinig eh. Check mo kanina. Kine-check ko nga. Sa Facebook, wait lang. Kung live na daw. Hi, good evening mga ka-Love Lines. Sorry ha. Hindi namin thank you Darwin sa pag-remind kasi medyo mahina yung internet connection, no. So I was talking to kay Thank you, Darwin. Darwin, thank you for confirming na okay na. Hindi namin nakikita kanina yung nasa linya. But anyway, good evening mga ka-Love Lines. Pasensya na. Kahapon ay wala tayong link from Bicol Net TV. Kasi walang power supply. Yeah, walang power supply, walang power supply sa studio ng Bicol Net TV. Anyway, Bicol Net is trying its best na maka-transfer ng location ng studio. Okay? And syempre, mga ka-Love Lines, na-miss namin kayo. And yan, So, okay, good evening sa inyong lahat. And syempre, we are still streaming live via Facebook Live and Bicol Net TV. Yan. And our broadcast is powered by StreamYard. Hello sa mga online viewers natin, sa lahat ng mga naka-station sa atin tonight, sa lahat ng mga laging nakatutok at tumatangkilig sa ating programa, no? Sa mga nagpapantok lang dyan, yung mga nagre-relax lang, no? Yung
kumbaga, nandiyan lang, Nagkakape, and nagmumuni-muni muni-muni. habang Okay. dasal. Kaya, Hindi umiinom, di ba? no, Friday ng- night, so marami ng soda, nag kasi Friday night, kumbaga, nag-relax. pahinga dahil medyo mahaba yung week natin ngayon. Okay, syempre Yes. sa DepEd dito ang first day ng Release release of ng modules natin. Okay? So kahapon yung official start ng school year, yung kick-off, and then yung distribution ng mga modules natin starts kanina, no? So sa Tamaoyan, very good, no? It went smoothly. And yung mga teachers natin sa Tamaoyan, yan, talagang todo puwersa sila na sa pag-distribute. And sa mga panggulang ng mga estudyante natin sa Tamaoyan Elementary School, thank you very much for participating, for getting and picking up your modules para sa mga Kanindo. So if you have questions sa mga sa mga modules, sa mga sasagutan, just feel free na i-contact yung mga, syempre, yung mga teachers nila, advisors ng mga anak. Okay? So, sa mga nagre-relax lang yan, yung mga nagkakape-kape, gabi nagkakape. Siyempre, di ba? Oo, ganda kaya. Nagkukwentuhan lang. Kwentuhan, di ba? Siguro, nagsa-chat-chat, di ba? While listening. Kaya hello po sa inyong lahat. Siyempre, sa mga hopeless romantics, ano man ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, welcome to our program, Love Lines Online. Samahan niyo kami for an hour of love talks. Isang oras ng kwentuhang pag-ibig. Mga kwentong tagos sa puso o simpleng pumapag-ibig lang. Remember, love has many faces. For some, it's too late for second chances, while others are hoping for moments of love. Syempre. So, ano man ang inyong kwentong pag-ibig, pag-usapan natin yan dito sa Love Lines Online. I'm Alan. And I'm Feb. Your love coach online. Yan. Bumati muna tayo sa ating mga ka-love lines. So, syempre, today is October 2. September. Okay, today is October 2. Okay, Friday. 2020, and the time is 20 minutes past the hour of 9 o'clock. Okay? Syempre, hello sa ating mga ka-love lines na nakatutok sa atin at gabi-gabing naghihintay sa atin, na tumatangkilik at patuloy na sumusuporta sa ating programa. Marami pong salamat and good evening po sa inyong lahat. Okay? And sa lahat ng inaabot ng ating live streaming all over Bicol region, from Albay hanggang Cam Sur, Cam Norte, Catanduanes, Tabaco, Ligaw, Sorsogon, Masbate, di ba? Naga. Naga, and outside Bicol region. All over Naga, the Philippines. Legazpi, Tabaco, Ligaw City. Meron din tayo outside ng Pilipinas. Siyempre, outside Bicol, nandyan sa mga, si Darwin, from Caldubang, Laguna. Okay, and sa mga Hi, Neri sa from Cainta, Rizal. Siyempre, kay shoutout ko din, siyempre si Tonton Tugano, yung taga-Japan na ating sponsor. Siyempre, sa mga ka-love lines natin na patuloy na sumusuporta sa atin at nag-aabang ng ating episode gabi-gabi. Hi and good evening. Okay, shoutout ko, siyempre, yung mga sponsors natin, di ba? Win Credit Corporation, okay, sa panguna ni Managing Director Robbie Ann De La Cruz. Good evening po at sa lahat ng mga staff ng Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. Yeah. So kung kailangan kayo biglaan, okay? So huwag kayong mag-aatubili na bumisita kayo dyan sa Win Credit Corporation. Nandiyan sa Jibara Building, dyan sa main mezzanine. Okay? Dyan sa may Mabini Street. Okay? Katapat lang yan ng isang bangko dyan. Okay? And sa dating La Trinidad, malapit yan dyan. Okay? Yan. Okay? Siyempre, sa mga kay Ma'am Rowena Reynoso ng kay New Evanes Educational Supply and General Merchandise. So, sa mga pangangailangan nyo sa office supplies, school supplies, mga magulang na gustong bumili ng inyong mga gamit sa eskwela ng inyong mga anak. Diyan po tayo sa New Evanes Educational Supply and General Merchandise. So, murang-mura po dyan. Sa mga offices, government offices, okay, mga pribadong mga offices, so makakailangan yung mga supplies sa office. Okay. Diyan po tayo sa New Evanes. Seryoso ka ngayon, Oo, syempre. Kanina. Okay lang yan. It's okay. Okay, syempre, sa ating GJP sponsor, GJP Store. Ang store na
kumpleto Aliglano. Yan, Yan, nandyan yan yan sa sa Tamo Tamoyan. yan. Okay? Siyempre kay Joel Anthony Tugano. Yan. Thank Good you so evening. much. And kay Lau Beltran. Okay. Yes, ang Sir ating- Lau Beltran. Sir Lau Beltran. Ang ating kaibigan at napakabuting tao. Maraming salamat, Sir Beltran, at sa lahat ng ating sponsors sa pagtitiwala niyo sa ating programa. Thank you, Yan. thank you. Ano, medyo sikuloso ako Hindi ko nainitin ang suot ko. Hindi, kasi kanina nagkaano tayo naman yung Medyo na tayo sa Okay lang pag, yun. anyway, at least nahabol na tayo. Welcome back. Yeah, welcome Push back. back. Namiss ko kayo kagabi. Siyempre sa mga celebrate ng kanilang mga birthdays ngayon, okay? Happy birthday, Ma'am Dada! Happy ng birthday, SDO Ma'am Dada, Legazpi. yung aming ICT officer ng SDO Legazpi City. Yes. Good evening. Happy Ma'am, birthday. Happy birthday. Pwede naman, magpakain. Joke lang, Ma'am Dada. Magaling yan si Ma'am Dada. At syempre, nagsa-celebrate din ng kanyang birthday si Evan Alianza. Yes, si Sir Evan. Alianza. Yan. Yan. Okay. Okay na, balik ulit. Balik tayo, syempre. Yan. Okay. So, syempre, sa lahat ng mga kaibigan natin, stay tuned sa atin all over Legazpi City, from north to south na barangay ng Legazpi. Dito sa Washington Drive, binabati natin si Aling Tessie. Syempre, masugid natin yan. Mga friends natin from Tamauyan. Syempre, kay Kapitan Silvia Del Agua. Kay mga kaibigan natin sa barangay Bunga, Cap Michael Minya, at sa lahat ng mga teachers ng Bunga Elementary School, at syempre sa mga teachers ng Tamauyan Elementary School. And also Ibalon Central School. Opo. And mga kaibigan natin dyan sa Barangay Matanag, Pawa Pag-aasa, all about district dyan kay, syempre, Bossing Carlo Obrero, at dyan sa may Pag-asa, nandyan si Attorney Ryan, yan. Olfindo. Nandyan din syempre si Carlo, no? Yung Carlo, sabi ko apelido ni Carlo, na neighbor ni si Pading Carlo, no? Alamares. Alamares. Okay, so magandang gabi po sa inyo lahat, ano? Okay. So, hindi tayo nakapag-share ng ating watch party, no? Okay, anyway, It's okay. mga kaibigan, no, mga ka-love lines, no. Minsan minsan dahil sa kasobrang kabisihan Bisihan natin sa work. sa ating work, ay minsan nakakalimutan natin na Yung responsibility natin sa partner natin. At the same time, minsan, parang hindi natin napapansin, walang bahala natin yung ating asawa o kaya yung ating mga kapartners sa buhay, di ba? So, minsan o kaya girlfriend or boyfriend natin, di ba? Nawawalan tayo ng oras, di ba? So, sobrang busy. Lalo pa nga ngayon, no, New normal tayo. under new normal at mag-uumpisa yung ating school year, under new normal, ay medyo busy. Mga Busy magulang, lalo. okay, mga teachers natin, busy talaga, di ba? So siguro kung ikaw ay isang teacher na may asawa or may boyfriend, so siguro apektado yung oras mo, di ba? Sa iyong, parang natulog na lang, nag-check pa ng Oo, module. nag-module. Di ba? So, lalong-lalo na, mas mahirap kapag yung mga modules natin hindi pa kumpleto. Di ba? Yan. Kaya ginagawa ng para ng mga teachers, nagpiprint sila talaga. Mas mahirap para sa ating mga ka-love lines na siguro magulang or mga teacher na nandyan. Okay? So, minsan, di ba, sa ating kagustuhan na maging maayos yung work natin, ma-discharge natin yung trabaho natin, kaya talagang dahil sa ating dedication sa work natin, at some point, merong Feb na na parang Kulang. kulang o kaya parang nakakalimutan natin yung isang bagay na mahalaga sa ating sa relationship Kasi parang natin. inisip natin, andyan lang naman yun. Mas importante yung priority sa work. Minsan Kasi pala, if you're not hindi lang work, sila paano nagsasabi. yung natin, mga priorities na pangangailangan natin, di ba? So, So, yun. Feb, minsan, kahit hindi man sila nagsasabi, pero nag-observe pala sila sa atin. Yung mga partners natin na parang medyo napapabayaan natin. Hindi natin nabibigyan ng time dahil sa ating mga trabaho. Workloads. Oo. Yeah.
Kaya kailangan maging sensitive tayo sa partner natin. Hindi man nila sasabihin sa atin na medyo parang sobra, puro ng papel ang inaasikaso mo na. Paano naman kami ng mga anak mo? Pero syempre, busy ka sa anak mo, anak and work. So ikaw bilang mommy or bilang wife, parang ano mo na yung responsibility mo sa iyong asawa. Tama? Yeah, oo. Kumbaga, nandun ka na sa paraan, nasa state ka na ng parang binabalansi mo, di ba? Na yung ano yan, responsibility. At the same time, yung buhay, yung katawag na life na merong asawa, pamilya, at merong karelasyon. Kasi mahalaga na wag nating pabayaan. Kasi yung ating mga asawa o kaya boyfriend o kaya mga partners natin sa buhay ay akala natin, okay lang yan sa kanya kasi love naman niya ako. No? Akala natin gano'n lang din. Oo, akala natin ganun lang yun. Pero yung pala, Meron pala hinanakization. Diba? Dapat to kahapon eh. Oo, dapat kapon na pag-usapan natin. No? Meron pala mga hinanakization yung ating mga ka-partners. No? Na baka maging dahilan ng paglabo o kaya ng yung relasyon. Malamig nyo sa isa't isa. Diba kasi pwedeng hindi lang dahil sa work, baka talaga namang Feb na nawala na ng parang spark yung pagmamahal dahil sa siguro pwede matagal na rin kayo o kaya naman nagkasawaan, parang gano'n. Oo, parang gano'n o kaya naman yung routine kasi, siguro hindi wala kasing something na pagbabago. So, everyday, magigising. Gano'n. Ganun. So, walang something sweet na, kahit parang love notes or what. Kasi parang nasanay na kayo, di ba? Sobrang sanay na. Oo, parang kinandyan ka, nag-exist ka lang. Gano'n. Pero magkasama kayo sa bubong, di ba? Parang gano'n. Pero, pwede rin din naman siguro, dahil sa trabaho, sa work mo, sa work yung dalawa, tapos, magkikita na nga lang kayo minsan dahil sa ibang nature of work ninyong dalawa, di ba? So, ganun pa ang mangyayari. Kaya siguro pwede, maaaring maging dahilan to ng pagkalabo ng relationship ng dalawang magka-partners, di ba? So, kumbaga, hindi ko lang ma-word, hindi ko lang ma-sure kung falling out of love na yon or nagiging too familiar na kayo sa isa't isa na yung dati yung mga kinagis lang gawin. Kinagis lang. Kaya yung mga dati yung yung tamis, nawala pagsasama ninyo, parang nawala. Dahil naging iba yung priority nyo. O kaya naman, nakalimutan nyo yung mga puso nyo. Ano masabi mo dyan, teacher? Masasabi ko lang, tingnan nyo yung detalye na kulang para mapunan nyo ito. Yun lang. Oo. Tapos syempre, kailangan din na maging sensitive tayo sa ating... Nga sinabi mo na yun kanina, na maging sensitive tayo and then para makita natin yung detalye na kulang. Kasi rin natin maging sensitive, hindi natin mapupunan. So, kailangan natin. Kung kailangan natin siyang ligawan o maglagay ng mga something sa table o yung papel o notebook na lagi niyang hawak, di ba? Parang, say I love you every day, di ba? Yung pagsabi ng mahal mo ang isang tao every day is something na napakahalaga. Kasi hindi dapat pinabaliwala. Alam mo, may mga taong yung kailangan ng reassurance lagi. May mga ganon na parang kumbaga although nagiging ulit sila parang ano ba yan? Alam mo naman mahal kita, sabihin ko pa. Pero may mga tao pala, Feb, na they need reassurance, na kahit na masabi mo lang na I love you, okay na sila ulit. Diba? So, hinahanap-hanap kasi nila yun. So, dapat everyday you should tell it to your partner. Oo nga. Lalo pa nga kung girlfriend, boyfriend pa lang kayo, malimit mong sabihin. Tapos nung mag-asawa na kayo after few years, di ba? Medyo matagal na kayong nagsasama, medyo lalo na yung matagal na naging kayo. Tapos, for example, mga 5, 10 years na naging kayo, and then here you get wed. Nung mag-asawa na kayo, parang naiba. Parang imbis na maging sweet lalo, parang nawala. Parang tumabang. Diba? Nawala ng sweetness. Kaya, kung mapapansin natin, nandyan yung nandyan yung challenge. Yung challenge ng pagmamahal, lagi yung nandyan. Kumbaga,
kapag kinalimutan natin, syempre, maaaring mag-lead yan. Okay? Sa hindi magandang, kahinatnan ng inyong relationship. Okay? So, binabanggit natin to kasi, ganyan-ganyan kasi yung ating love notes ngayon, galing sa isang ating ka-love lines, no? So, huwag kayong aalis dyan, ha? Babalik Huwag kami kayong for aalis the... dyan. Okay? So, we hope na okay yung ating mag-stay mo ng ating linya lalo. Okay? Okay, alis dyan. Magbabalik po kami after this commercial break. Yes. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation Is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang puso ba? Meron kang problema sa pag-ibig? O kaya na may punong-puno ka ng pag-ibig na gusto mong ibahagi at sa iba'y iparinig? Tara, pag-usapan natin. Love Lines Online with Love Coach Alan and Feb. Lunes hanggang Biyernes,
tuwing alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Dito lang sa bago mong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kan Bicolano worldwide. Hey, hey. Okay, we're back. Right, so when boredom strikes love. Modules dito, modules doon. Napuno na ng modules ang lamesa namin. Ganun pala, no, pag teacher si Mrs. Sobrang sipag. Buti yung mga papel na aalala. Si ako hindi na. Wala namang something ang love story namin ni Mrs. Gusto ko lang talaga mag-share. Magkaiba ang aming line of work. Kaya minsan, di ko siya maintindihan. Puro kasi siya papel. Lalo na ngayon. Minsan lang ako umuwi dahil sa duty. So yun, ang boring ng story ko. Huwag naman sana ito matapos sa papel. I mean, sa sobrang boring, nawala na yung thrill sa pagkasama namin mag-asawa. Lalo pa ngayon na under the new normal na tayo, where everything changed rapidly and unpredictably for the worse. I'm not against DepEd and Madam Secretary, and this story is not about my wife being a teacher, but it's about us. As couple, it's about us. Mahirap pala pag nabore ka sa isang relasyon. 8 years as partners and 3 years as couple. Ganun, hindi kasi kami nag-aaway, as in wala pa kaming pinag-aawayan or tampuhan. Ang boring nga. Siguro dapat may ganun, no? Pero kasi feeling ko, para na rin kaming borders na pinagsama sa iisang bubong. Wala kaming masyado pang pinagkakabisihan except work. Nawala na yung sweetness na parang upuan na nakatenga lang, naghihintay ng taong uupo. Paano ko ibabalik yung dating sweetness namin? Nung mag-partner pa lang kami. Para kasi naging baliktad. We should be more of a lover than of a friend. Especially now na kinasal na kami. Simple yet boring. So boring relationship. Ang iyong ka-love line, Jules. Jules, okay. Una, siyempre, gusto ko magpasalamat sa iyo for sharing your love notes with us. No? And for trusting Love Lines Online para ma-share mo itong kwento mo sa amin. Ano? Actually, medyo, sensitive and parang, para sa akin, seryoso, no? Seryoso yung ano mo. At kapag pinabayaan mo ang ang konting problemang to sa inyong dalawa, I think this will lead for both of you falling out of love. At yun ang iniiwasan natin, ano. So siguro akala ninyo na okay na you're both existing, living on one house, on the same roof. Pero alam nyo, ang living together is more than just physical presence. Yeah. Actually, dapat ang living together is there should always be yung love, and dapat lagi nandun yung presensya ng pag-appreciate yung sweetness, no, sa isa't isa. Kasi, Diyos, alam mo, kapag pinatuloy mo na maging ganito yung inyong takbo ng relationship nyo,
na wala kang gagawin, kundi hayaan mo na lang na tumakbo yung buhay nyo at lumipas ang taon na ganito. I think on both ends, kayong dalawa ay on the losing end. So, no? And alam ko, mahal mo yung partner mo, Jules, no? And kahit na busy siguro si ma'am sa kanyang mga modules, no? Siguro, intindihin mo na lang kasi ako Sobra bilang talaga, principal, no? no? Iba kasi talaga yung pag-aaral ngayon, pagtuturo ngayon, panahon sa under the new normal, ano? Yun ang masabi ko sa iyo, Jules. Maliban sa, ano yan, distance learning na nga, yung module ang magpapatuloy ng pag-aaral. So, kaya talaga magiging busy yung asawa mo dito sa modules. Hindi lang yun, sa webinars, Sa webinars and yun, hanggat wala pang face-to-face, yun talaga, no, maraming trabaho. Kung dati maraming trabaho yung misis mo, napapansin mo na, no? Lalo ngayon, na mas grabe ang Dinoble. demand. Okay. So, sana, Jules, no, ay maintindihan mo to, no, sa iyong asawa o sa partner mo. Kung siguro ay parang tingin mo ay nawawala na yung sweetness o kaya sa tingin mo ay hindi ka na nabibigyan ng ganong atensyon, di tulad nung dati, no? Ay parang ano yan, parang kumbaga challenge yan sa inyong dalawa bilang mag-partners, di ba? So, ano na ba itong boredom? Kasi kung define ito, natin ang yung nangyayari boredom. nga talaga sa inyo ay boredom, di ba? So, ano itong pagiging- boredom, literally? Boring kayo, no? So, pag didefine natin yung boredom, di ba? Sabi nga natin, boredom ay pwedeng emotional state. Pero sa paminsan-minsan daw, yan ay psychological state, no? Na na-experience natin, okay, sa buhay natin. When ang individual is left, no, without anything in particular to do. O sa inyong paraan naman, sa inyong sitwasyon naman, meron kayong ginagawa, no? Yun lang, nawawalan kayo ng interest, siyempre, pwede sa inyo, sa isa't isa, dahil sa kabisihan ninyo. No, yun yung tinatawag. Kaya, what you're experiencing right now is, tingin ko it's a romance boredom, no? Boredom. Yung nagiging, nawawala ng spark yung inyong relationship, yung pagmamahal niyo sa isa't isa. Kasi nga, ang nangyayari ay, parang nag-exist na lang kayo no? 10 years na, anong years na sila? Ang sabi nila, di ba parang nabanggit mo, 8 di ba? years sila. 8 years sila Tapos, bilang 3 years, 8 years as partners. as partners at 3 years bilang mag-asawa. Bilang mag-asawa. Oo. So, medyo matagal-tagal na rin kayo magkakilala, no? More or less talagang pamilyar na kayo sa isa't isa. Pero baka naging ano kayo na naging too familiar kayo sa isa't isa to the point na wala na excitement, di ba? So, parang paggising mo, nandito yung taong pinakasalan ko. Okay, di ba? Sabi ni Jules sa kanyang partner, sa isip niya lang, no? So, pwedeng gano'n, no? Pero, alam mo, Jules, you have to make a move, no? At this point, no, ng inyong relationship. Kasi baka masayang at mabaling sa iba. Okay? And then, sa asawa mo naman, Mrs., baka pwede naman na kahit paano mabalance mo yung, ano mo, yung work mo as a teacher under the new normal at yung relationship nyo as husband and wife ni Jules. Kasi baka masakripisyo mo yung pagmamahalan nyo, di ba? Na kumbaga matagal nyo din na binuo, di ba? So siguro try to balance your work as in yung buhay pag-ibig mo, ha? Mrs. Okay, ano yan, Mrs. Jules na lang tawag ko. Wala naman kasi apelido itong mga So, so siguro kailangan ligawan mo ulit siya. Isipin mo yung mga panahon na paano ba siya niligawan? So, what is like when you first met her? Ano ba yun, no? Paano ba siya nakilala? So, paano ba siya nakuha yung mga gusto niya? So, ano ba yung something na kapag pasaya sa kanya? Or surprise her? Say, for example, flower, kaya hindi man yung anniversary or ano. Just make special, no? Or siguro magkasundo kayo na isang araw na you're going to devote it para sa inyong dalawa as partners. No? Isang araw, Saturday, Saturday, para yun sa inyong dalawa. Okay? So, walang isorbo, walang trabaho, walang kung ano pa man. So, para yun sa inyong dalawa. In case na kailangan mag-duty o umalis, pagdating sa bahay,
alis na muna yung mga yung mga ating mga work, 'di ba? Yung mga workloads natin, especially sa teacher, laging may dalang baggage sa bahay, 'di ba? Ang teacher dalawa lagi ang bag eh. Yung isa yung personal, yung isa yung mga bakot-bakot Minsan tatlo pa eh. Minsan tatlo pa Meron eh. pang So, eco bag. yung ano yun, yung dalawang yun, iwan mo na muna sa school. Yung personal bag lang yung dala mo pa uwi. Diba? So, Saturday, wala kang pasok. So, wag mo nang extend yung Saturday sa school. Yung Saturday na yun, ibigay mo na yun sa mister mo. And siguro, in case na ngayon, nagpiprint pa ng module si Mrs., hindi niya alam yun, hindi nakikita to. So, ikaw naman as a husband, no, siguro you can tell it to her, no, na, Han, parang nawala na ako sa linya mo, parang salamin na lang ako, or parang upuan na lang ako, parang gano'n, naging din na namupo sa akin. So, I mean is that, mag-usap kayo, kasi kayo lang naman yung makakasolve ng problema ninyo. And then, catching up with each other, yung mga bagay na dapat yung binibigyan ng oras is the best thing, no? Para mapunan yun. So, kung kinakailangan bumili ka ng maraming tsokolate, maraming bulaklak, araw-araw, gawin mo. O, di ba? Para maka-establish kayo ng bond na, yung sweet bond na dati, na ngayon ay medyo pumapait na or maasim na o talagang wala nang, tumatabang na, the perfect thing, tumatabang. So, kaya mo yan, kantahan mo siya ng mga baduy na music, kahit sintonado ka o nasa tono, kantahan mo siya. Yung mga bagay na hindi mo pa ginagawa, extra effort, no? Extra effort, parang ganun. Extra time and space for your loved one. Pwede ka magpaano ng open na ba yun ng mga hotel? Magpabuka ng hotel, no? Reservation para sa inyo. Diba? Na table for two, parang ganun. Sa restaurant. Or sa bahay ninyo, mag-set ka ng isang habang busy misis, nag-print ng mga modules, ayusin mo yung table, lagyan mo ng kahit lang, alak lang, di ba? Or mag-inom talaga. Ay, mag-inom talaga. And then what I mean is that, yung red wine, di ba? Wala mo, di ba? Gusto nila yun. Gusto mo kayo, parang gano'n. Tapos chicheria. Tapos, importante talaga dun yung yung me time, no? communication, Yung tsaka me time. Us time, not me time. I mean, me time yung dalawa. Yun ang ibig kong sabihin. Siguro, husband and wife, di ba? Lalo pa nga, wala pa naman kayong mga anak, di ba? Oo, I think it's too early ganyan naman na mag-fall out of love kayo. O, di ba? O kaya naman, dahil sa work yun, burnout ba yun? Malapit na yun din. Oo. Kaya nga, kung papabayaan ninyo. correct, no? Kung hindi kayo gagawa ng paraan, isa sa inyo, ay hindi gagawa ng paraan, maaaring na-burnout kayo. Not good. Sa burnout, o kaya mauwi kayo sa talagang, baka yung si mister o yung, si mister, mabaling sa iba yung pagtingin niya. Not good, diba? Kasi parang, baka sabi ni John, so, ganyan. Pero hindi naman natin iniisip yun, hindi natin, kaya lang, that's a possibility na mangyari, no? I am talking to the wife, no? Ni Jules, no? Para sa kanya. So, kay Jules naman, kaya nga, di ba si Jules, di ba, lang to bira na nga lang siguro umuwi, no? Sana pag umuwi si Jules, ay, naka-duty sa inyo. nandun din naman yung oras mo para sa kanya, di ba? So, pero Jules, mangyayari lang talaga to kung talagang sasabihin mo kung ano yung nasa loob mo. Kasi baka akala din ng wife Okay mo, lang. okay lang. Dahil Kasi naiintindihan mo yung work niya, na siya yung teacher, dedicated teacher, ganyan, di ba? Pero alam mo, sana, sabi siguro ni Jules, sana, dedicated teacher, dedicated wife din. Oo, di ba? Oo, alam mo, ang kasi sabihin mo, kung di mo kaya ng sabihin mo lang, Han, sana dedicated teacher ka. Sana, dedicated wife ka naman sa akin. Tatawa na yan. Tapos, yakapin mo. Yun, tama. Baka ikaw din, kukulangan na yung Jules ng lambing. Tapos baka papataasan pa kayo ng ego ninyo. Diba? Siguro kung hindi niya pa yung napapansin, Jules, try to open up. Sabihin mo na. Then, kung ano naman, make some effort, para yung gusto mo, yung ina-expect mo na na parang opportunity or time ninyong mag-asawa na mag-enjoy din, no? Dahil nga minsan ka rin nang umuwi, no? Kaya siguro once a week ka na lang uwi dahil iba yung lugar na pinagtatrabahuhan mo, di ba? Yun din. So I think just have to open it, no, with your wife, Jules, ha? Kaya kung di naman ay surprisehin mo, no? Kaya yung mag-open up ka naman ay tama si Coach Fred, no? Sa akin ako na siguro pwede mo dahil sa biro, di ba?
alam niyo, ang joke kasi ay Dahil mo half-meant, sa eh, ano, no? oo. Diba, half-meant yan eh. Pag biniro ka ng kaibigan mo, ng asawa mo, asawa ng partner mo, ng girlfriend mo, kung sino man yun, kahit na paano lang yun, pasakali, yun. di ba? May ibig sabihin yun, okay? Oo. So, pwedeng ganun gawin mo, jokes, no? Padaanin mo sa tao ka, o kaya patawa, okay? Okay, Alam mo naman, love na um, love mo yung asawa mo, eh, no? Love na love mo yung wife mo, Jules. mm-mm. So, siguro, hindi ka naman magsasayang ng effort na ipabatid pa to sa, Oo. sa iba, sa ating mga ka-love lines kung wala ka nang parang inaasahang pag-asa o kaya wala ka na nakikitang future dito, di ba? So, it's not too late, no? Ano pa naman, mahaba pa yung mga pagsasamahan ninyong dalawa. 3 years So, pa lang kayo. Importante lang dito, tawag dyan, Jules, na kung pwede natin lunukin ng konti yung pride natin, no? So, baka naging isang babae, dapat isang diba? May O, ganun naman, pa ba kayo? yung wife mo naman nagsasabi naman sa sarili niya na Siya yung lalaki, dapat talagang maghihintayan kayo, Alam, di ba? magsasalita na yung mga lamesa sa inyo, yung mga plato, parang babagtingan na kamo. Yeah. To the Ayun. point na baka mauwi kayo sa di ba? Baka mauwi kayo dun sa falling out of love. Yeah. Mahirap yan. Mahirap yan. Kasi, Okay, manood kayo ng magdala ka na, mag-save ka sa USB mo ng isang magandang Yeah. pelikula. watch Yun na together. naman yung pelikula ni sino yun? Yung magandang hindi ko masabi. Basta yung dalawa Ano naging yun? mag-asawa Ano yun? na, yung parang hanggang yung sequel lang kailangan naging mag-asawa sila. Tapos parang nagkalabuan sila as parang nagkasawa na din. Parang ganyan din. Parang ikaw lang nakapanood nun Hindi! Nakalimutan ko talaga. Basta yun Whatever, yun. no? Kung ano man yun, alam ko naman maganda yung story na yun, fair, no? Oo. Na makaka-relate sila doon. Yun lang, hindi mo mabigay yung title. Kaya. Okay, di ba? And anyway, kumbaga, Jules, no, ang pinupunto lang ni Teacher Feb, no? Teacher Feb talaga. So, hindi Coach Feb. Teacher kasi yung asawa ni Coach Feb, no? Ni Love Coach Feb. Na siguro, try to be creative. And at the same time, siguro, mag-create kayo ng opportunity na pwede nyo mag-band kayo together. No? Like watching movie together, di ba? Pwede save o download. O kaya, kung may Netflix, kung kaya naman nyo yan na mag-Netflix na yan, di ba? Yeah, watch kayo sa love story. Kahit ano na lang. Marami namang way. O kaya naman. Date night movie with tama. your wife. O kaya naman, pasyal-pasyal lang kayo. Bawal. Hindi, I mean yung Kahit joyride. mag-asawa na kayo, yun pa rin yung dapat. Yan. Salamat, Paniga. Joey Raisa Ranyola. No? Ranyola. Yan ay may badge siya ng talagang masugid yan ng Bicolnet. Very good. TV. Yeah. Okay. Tama yan, Jovi. Thank you. Thank you, Joey. No? Tama, no? Dapat dapat laging nandun, no? Yung init ng pagmamahal. Kasi pag nawala yan, yun ang sabi ko, baka mauwi kayo sa falling out of love na hindi magandang mangyari sa dalawang mag-asawa. Kasi pag nangyari yan, pinabayaan nyo, tumagal ng walang pansinan, baka syempre, di ba, sabi nga ni Joby, di ba, kahit mag-asawa na, kayo, andun pa din dapat yung panliligaw. Spell out niya yan, di ba? Thank you, Jobs, no? Ganun din, tama sinabi, no? Tulad din na mention ni Coach Feb kanina, di ba? Dapat ligawan mo talaga, di ba? So, kung joyride lang kayo, di ba? So, hindi naman yung kailangan, di ba? Joyride. Sa may, Punta kayo sa may tabing dagat, di ba? O, kung ayaw nyo bumaba, alam ko pwede naman kasi nature naman yun, eh, no? So, you walk together, di ba? So, and then, baka maisipan nyo na rin magkaanak. Di ba? Mas makakatulong siguro sa inyo. Sana pag may baby na kayo, huwag naman yun na. Talagang nakalimutan nyo na isa. Pero, syempre, Jules, no, kailangan nyo yung planuhin nyo. No? Hindi lang basta na makaisip lang na basta magkaanak. Kasi mahirap may anak eh. Another responsibility yan. No? So, siguro, sa inyo yung kayo na muna, sa sila inyo na muna muna, as partners, as husband and wife. Okay? So, baka pwede magkuha ng pet, o kaya baka, pet, huwag lang maging, petita. Makakalimutan naman, Anyway, mas maganda talaga yung, yung oras lang, attention ninyong dalawa para sa isa't isa. Yun ang importante, na ma-build up ninyo, Huwag niyong hayaan na lumabo, ha?
Huwag niyo hayaan lumabo yung relationship, patagalin pa ito. At kaya kasi sabi ko kanina pagpasok, no, pag sabi ko kasi pag open ko ng conversation na ito, sabi ko, ay seryoso to. This is a serious situation sa inyong dalawa. Boredom, 3 years pa lang. I think, Kasi ang dapat sunod sa hindi yan, boredom, ano. burnout. Oo, Kapag burnout. isa sa inyo na burn out and then out of the house, ibig sabihin, next person. Kasi parang Parang not good. So, Yan, yun parang- lang. Ganun lang. Hindi na papasok na. Ano, Peb, no, parang tingin ko talaga it's a combination of emotional and Psychological and distress. psychological yung pagiging bagot sa isa't isa, no. So you have to deal with this, Jules. Huwag yung hayaan na matapos na lang ng ganun na lang, ha. So sa akin Jules, ito ay payo lang naman, advice lang naman. Konting paliwanag lang, baka medyo naguguluhan ka. So, kaya ito yung binabanggit namin. Pero, nasa iyo pa rin, ang pagdesisyon yan, okay? Kung ano talaga yung nasa puso mo, hindi ko naman nababasa yan. Ang sa atin lang, dito sa Love Lines, online, ay, kumbaga, bigyan nyo ng oras yung isa para bumalik o malumbalik yung inyong Tamis ng pag-ibig. tamis ng inyong pagmamahalan. Yeah, that's great. Just be sensitive, no? Be sensitive to know the space, tapos yung details na yun na kailangan mong punan. Yes. And, yan, inulit-ulit lang natin. So, that's Ako din it. naman sa word space siguro, ay, hindi ko alam kung yun ay appropriate na word kasi baka space is Hindi, yun ang pagitan, yung space na kailangan yung punan sa isa't isa. tama, Yun iwanag lang. sinasabi ko. Yan. Kumbaga, identify nyo yun, ano ba yung pagkukulang nyo, sa isa't isa na kailangan yung punon. Kasi, And ang isang teacher ay napaka-maunawain at napaka-pasensyosa. Oo. So, di ba? kaya mo yan. Isa ka lang naman, estudyante niyan, 40. Kung yung 40 nga, naiintindihan niya, di ba? Ikaw Yung isa pa kaya. naasawa ka niya. Naiintindihan niya yan. Mag-open up ka lang. Mga teachers. Sayo-sayo lang. Oo. Yung mga teachers mga very, tama ka na. Very active, very And then, maunawain yan. Napakabait ng mga, very understanding. Yeah. Very understanding ng mga teachers. Ang pasensya niya sobrang haba. So, yung Kaya yung pasensya yung 50, isa pa kaya. ikaw isa pa lang. At Isa lang. asawa ka niya. Asawa ka pa, Kaya. super love, di ba? Posible yan. Kaya, siguro yan, ay isang dahilan kung bakit pinili mo teacher, di ba? Kasi sabi mo, kailangan nang unawa sa'yo, di ba? Kasi kung yun ang kailangan mo na, siyempre pagmamahal, pag-unawa, ito yung kaya ibigay ng isang teacher. And yun lang, teacher ha, baka pwede naman, balance din. Okay, Huwag naman, that's it. And for that, we have a song for okay, you. yan. So, yan Julius, okay, para sa yan, okay? And this song is for you. Hindi ng connection tayo. Ikot na yung connection natin dyan. May problema.
Wala kasi wala kasi kuryente ngayon. Ating Yan ang magiging problema natin ngayon. Sa talagang oo. sa ating new normal situation, yeah, sa so, mga... talagang unpredictable ang mga connection talaga, no? Kasi Hindi yung mo masabi. internet connection natin, magkakaroon tayo ng problema, gaya nito, mahina. Mhm. So anyway, it's okay. Dapat Ay, oo. masanay tayo sa ganung mga technical glitch. Minsan, no, Internet nangyayari glitch. talaga to, no? Actually, no one is in control talaga kapag dito sa no, sa new normal natin, no? Lalong-lalo na sa Ang hina ng boses mo, apektado ka ata. Napagdali ba? Pati yung Yes, be humina yung happy. boses. Yeah. Ibig sabihin ko, no one is control talaga pagdating sa new normal, Yes. lalong-lalo sa technology, no? Kasi sometimes it really, some challenges, nagkakaroon ng glitch, no? Minsan, technical glitch, kasi nga yung mismong Congress, minsan yung DepEd mismo dun sa kanilang national, parang, dry run, nagka-differential din, ano. So, anyway, pasensya Mga ka-love mga love lines. lines, okay, mahina yung connection, ano, hindi ko alam kung bakit. Medyo, siguro dahil sa ulan, itong globe ang sasabi ko pa. Kasi mahina siguro ang globe, sasabihin ko na yun naman talaga yung totoo, ano. Okay, so, yan, no, mga ka-love lines. Thank you. Thank you, Hindi maraming namin makita salamat, yung ano. mga natin, yung mga Oo. viewers ngayon. Just next time we're gonna greet you na sa next program natin. So, syempre, bago tayo magtapos, shoutout ko syempre kay Mali, no, and Larry Minya, no, yan. Thank Lagi you for nakikinig watching sa po. atin, okay? Kanina medyo nagkaroon din siya ng differential ng linya nila, no? Pero siguro nakita ko na sila, naka-online na. Okay, Kasi good may evening mga sa inyo, may mga Larry part and dito sa Mali. Legazpi na walang kuryente. Opo. Kanina tayo, Kanina no? yun, Kanina ngayon yun, balik kanina. na. Okay. So pati internet na na Apektuhan siguro. naapektuhan. Poor Oh. power supply. Syempre,
yung kantang yun ay Jules, no? Kung napapanood mo man, okay, pwede mong balikan na lang and i-play mo na lang sa sa iyong cellphone or sa iyong playback na device, no? And Para then, Jules, marinig mo. today is Friday, tomorrow is Saturday, you can start na. Yan. Na mag-open up kay Mrs. Kaya mo yan. Oo. Siyempre, sa mga naging bahagi ng ating episode tonight, maraming salamat mga ka-Love Lines. Thank you for keeping company for 1 hour of Love Talks. No? Siyempre, medyo nagkaroon ng konting problema sa sa ating connection. Pero, the show must go on. The show must go on. Okay? And siyempre, shout out ko yung kaibigan natin dyan sa source ko, si Tolitz. Okay, Tolitz Manlito Homo. Okay. Thank you for watching, Sir Tolitz. Siyempre, yung nanalo sa atin ng libro nung the last time, no, nung ating Mansari, isi-ship namin yan sa'yo. Don't worry. Mag-receive mo yung libro na yan. Acknowledge mo na lang kapag na-receive mo na. Yeah. Okay? And yan, mga ka-Love Lives, no? Siyempre, ang lagi nating ang sinasabi, thank you for keeping us company. And maraming salamat sa isang oras sa pagsubaybay nyo sa amin. Okay? So again, I am Alan. And I'm Feb. Saying, love sees no distance. Love sees no boundaries. Love is an adventure. And when you look back, you will say it's so worth it. Good God night, bless. everyone. God bless. God bless. Okay, bye. Jesus loves us. God is good. God is Thank you good po. every time. See you on Monday. All the time. See you on Monday. Okay. Ma'am Gina, Sir Alvin Perea, good Hi, evening. Neo. Bye-bye. Ma'am Cynthia. Yes, okay. ma'am. Ma'am Cynthia, Ninong Jude. Jude. Mama Day, Papa Jess. Papa Jess. Yan. Bye-bye. Okay po, thank you. Love Lines Online would like to thank the following sponsors. Win Credit Corporation. Win Credit Corporation Is located at Mezzanine Floor, J. Barra Building, corner Rizal Street and Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-9462, with cell phone number 0929-3787055. Win Credit Corporation, ang lending company na may puso at may malasakit. New Evanes Educational Supply in General Merchandise. New Evanes Educational Supply in General Merchandise is located at A. Mabini Street, Legazpi City, with telephone number 052-480-0461. JJP Store. JJP Store is located at Tamauyan, Legazpi City, with telephone number 0905-110-2891. JJP Store, ang tindahang kumpleto, ariklado, san ka pa, JJP na. Sa sikap at malasakit, sabay-sabay tayong babangon. Kaya natin to. Isang mensahe ng pag-asa mula kay Lau Beltran. And Book Mode Book Trading, your book and ebook online store. For orders, visit our website www.bookmode-booktrading.com or look for Mr. Alan Acosta. You're not angry. Merry Christmas and Happy Greetings. And This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply.
Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.